ngayon, gagawa tayo ngayon ng ube halaya. Ano yung mga kailangan natin? So, unang-una, ito, yung ube. Malamang. Ang English pala nito, mami, alam mo yung English nito? Purple yam. Kanina ko lang nalaman. Tapos, sugar, condensed milk, evap, butter. Buttercup baby. Ayoko nang masyadong matamis. So, konti lang lalagay natin. Hindi natin siya ubusin. Mga half lang muna. Kasi baka masyadong matamis. Ayaw naman natin nung nakakaumay. Masarap yung napapapak mo siya. And then, evaporada. Okay, may price pa. Galing sa tindahan. So, ayan. Super creamy na siya. Tama na yan, oh. So, palatable. Ang linis ng lutoan ng panalo. Nakakahiya. Punas-punas din pag may time. Mami, napakadaming water. Ay, oo. Nasaan po? Halo lang ng halo hanggang sa makuha niyo yung texture na gusto niyo. Halo ng halo! Huwag niyo itong tatantanan ang pagkahalo. Kasi pag tinigilan niyo, masusunog. Mami, oh, creamy and chewy. Chewy. Lapit na siyang maging thick. Pagod na yung left ko. Hindi ba nire-rep? Parang hindi naman siya ano na eh. Hintayin mo. Parang hindi siya It's okay. That's the point. Pagod akong mag-ano masa-masa. Woo! Grabe. Nakakapagod na ube. Halaya. Ano girl? So thick. Pakapanin pa natin. Hindi ko pa alam kung masarap ba ito. Let's taste. Whoa. So good. Thank you for watching.
babaawin lang. Ay, oo. Then pwede nang ngalngalin.